Magandang araw Pilipinas, tara na't mamasyal dito sa aming munting bukid. Ayan, at ito na nga mga idol. Ayan, ipapasilip ko sa inyo itong aking munting bukid after ilan days na aming pagtatanim. Ayan, marami kaming naitanim ditong kalamansi. Ayan, may mga tinanim din tayong mga dwarf coconut. Meron din tayong mga tinanim na ayan, mangga. Ayan, tuloy-tuloy lang ang pagtatanim namin dito sa aming munting bukid habang nakabakasyon ako ngayon sa Bicol. Ayan, oh, kasama ko dito si Aldrin. Ayan, nagtatanim ng kalamansi. Ayan, ang ganda ng kalamansi nabili ko. Ayan, may mga bulaklak na at meron na ilang pirasong bunga. Ayan, at nilalagyan na rin natin ng abono at ito, organic fertilizer. Ayan. At kasama ko rin dito si Edgar. Ayan, si Asyong Salaumpas to eh. Tatanim rin ng kalamansi. Marami tayong tinanim na kalamansi ngayon. Ayan. Siya naguhukay ngayon. Ayan. Isa ito sa mga kasama naming nagtatanim dito. Ang sipag, ayaw akong pansinin. Ayan, oh. Hello. Ayan, oh. Magandang araw po. Ayan, oh. Kasama natin yan dito. At ililibot ko kayo dito sa aming munting bukid. Ayan, mga ilang araw na kaming nagtatabas dito. Ayan, nung matapos namin tabasan, ito na ngayon. Nagtatanim na kami ng mga punong halaman. Ayan, napapahilig tayo magtanim ng mga punong halaman. Ayan. At nagtanim din tayo ng dwarf coconut. Ayan, ito yung dwarf coconut. Sabi nung aking binilan, mga 3 taon daw namumunga na ito. At yan nga lang, pag namunga daw ito, ayan, mababa pa, kaya kayang-kayang abutin kahit mga bata. Ayan, kasama ko rin si Basyo. Ayan, naguhukay din. Ayan, sipag. Yan, shoutout sa iyo, Basyo. Ayan, tatanim din ng kalamansi. Siguro hanggang bukas, ayan, matatapos na kaming magtanim at meron pa kaming babakuran para hindi makapasok yung mga hayop like yung mga baboy. May mga native na baboy dito nag-aalaga, yan pakawala lang. At yung iba naman may nag-aalagang mga baka at kalabaw. Kaya kailangan bakuran natin itong ating munting bukid. Ayan. Halos nasa 20 piraso na dwarf coconut ang itinanim ko ngayon. Ayan, maraming salamat nga pala kay Jean. Ayan, ang Tuburan, tama ba? Tuburan, Ligaw City. Sa kanya nang galing ito. Ayan. Napakasarap pa tumira dito sa aming munting bukid, sariwang hangin. Ayan, maririnig mo yung mga taghoy ng ibon. Ayan. Ayan, ito avocado. Ayan, maglalagay na rin tayo ng abono mamaya. Ayan. At ito, ayan, may mga tanim din. Tanim, mga tumubong native na bayabas. Ayan, napakasarap nito. Ayan, mga native na bayabas. Marami na rin siyang bunga. Halos naubos na yung mga hinog. Ayan. Ito pa. Ayan, at may nabili din ako dito. Ayan,
may 3 pirasong nabili ako. Malalaki na Katimon mango. Ayan. Halos nasa 8 feet na ito. Ayan, naitanim na rin natin dito. At pasilip ko rin sa inyo yung isa pa. Siguro mga 2 to 3 years baka mapabunga ko na ito. Ayan. Kalamansi. Ayan, siguro 2 to 3 years. Baka 2 years nga lang mapabunga ko na itong mga kalamansing ito. Ito yung Queen Mango. Ayan. Pag namunga daw ito halos 1 kilo. Ayan. Marami na tayong naitanim dito. May gitsandaang kalamansi dito sa aming munting bukid. Ayan, ito yung mangga. Ayan, Katimon mango ito. Baka pagdating ng araw, ayan, dito na tayo mamamalagi dito sa aking munting bukid. At magpapalipas na tayo ng oras. Ayan, kasama ko si Kati Waldas. Yun o, pinapaputulan natin yung mga punong malubago dito ito sa Bicol. Para yung mga tinanim natin bagong halaman ay masinaga ng araw. Hindi namamansin. Yan, marami pa tayo tatanim. Ito yung 10 piraso. Ito yung nara. Nagtanim na rin tayo dito. Ayan. Siguro pag umabot na 100 taon, ayan, lumaki na. Ang makikinabang nito yung mga susunod ng henerasyon. Ayan. Ito ang aking munting bukid. Yan. Ito yung aking pinagkakalibangan dito sa Bicol. Ayan. Mahigit 1 taon bago ako na naman nakabalik dito sa aming munting bukid. Kaya sinasamantala ko na magtanim uli ng mga halaman. Ito yung dati kong tinanim ng mga rambutan. Ayan. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin dyan, mga OFWs, sa mga senior citizen. Ayan, pag may mga lupa din kayo sa probinsya o di kaya wala, mas maganda mag-invest na rin kayo ng lupa para pagdating ng time, medyo nagkakaedad na tayo. Ayan, meron na tayong mapapakinabangan dun sa lupang nabili natin o dati na nating lupa. Ayan. Ito, may tinanim na rin tayong 1 punong langka. Ayan. Ayan, Mang Kanor. Kasama ko dito si Mang Kanor. Ayan. Ayun. Yung magitay kong julalay, si Mang Kanor. At dito nakatanim yung mga kalamansi. Ayan. Ito ang aking munting bukid. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos mabalos. Bum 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 bum